Magandang uh, umaga po. Dalawa yung ating muling uh, pag-usapan po at uh, mahalaga ito tungkol sa kalusugan at yung isa tungkol sa politika. Alam niyo kung bakit kasi ngayon po may policy na ang ating pamahalaan na yung walang mga bakuna hanggat maaari huwag payagang lumabas. Dahil nga ho delikado sa mga sakit. Okay? Pangalawa ang ating pag-usapan dito ay uh, ito yung uh, kailangang may paliwanag. ha? Huh? Magising na daw laban sa gising na gising na Makita ah, mo na? Kasi may mga artista yun ang panawagan eh Magising na daw mga Pilipino So ayan po ang ating pag-uusapan Okay? Pero bagong lahat, muli Huwag kayong makalimot Doon sa hindi pa ho nakakapag-subscribe dito sa channel na ito Mike Abe Opinions Click lang po ang notification bell At uh, nang updated po kayo Tapos magpakishare na rin po ninyo sa inyong mga kaibigan doon po naman sa nakapag-subscribe na, marami pong salamat sa patuloy po niyong pagtitiwala at ipaparating ko sa inyo ang mga nangyayari dito sa ating bayan. Okay? So, ito na nga po yung pag-usapan natin. Nagpalabas po ng direktiba ang ating Pangulo sa ating mga barangay chairman dito sa National Capital Region, kahit na sa mga probinsya, na huwag payagan ang mga walang bakuna na lumabas para hindi mahawa o makahawa ng sakit tulad po nitong COVID-19. Ginawa ito ng Pangulo dahil napakatindi na po. Ibig sabihin tumitindi, tumataas, everyday tumataas ang nagkakasakit. Pero magandang balita, mild lang naman. Kung ikaw ay polivaccinated, mild ang tama. Okay, hindi din sinasabi ng mga doktor. Pero kung walang bakuna, delikado. Kaya wala ho kasing batas para sa mandatory vaccine. Kaya ngayon ang ginagawa ng Pangulo at gagawin ng mga barangay, pagbawalang lumabas. Kung hindi kailangan ang mga walang bakuna. So, magiging policy dyan, pinaka-ID ay yung vaccination card. Pag wala kayong naipakitang vaccination card, ibig sabihin wala kang bakuna. Pwede kayong huwag payaga ng barangay na lumabas. O kung magpipimilit kayo, pwede kayong imbitahan dalhin sa presinto ng polis. At labag po yan sa policy. May pananagutan kayo. Yan po yung dapat nang gawin at ginagawa na. Dahil nga po sa, uh, para sa kalusugan ng lahat, problema ito ng buong mundo, hindi lang ng mga Pilipino ay pasintabi na po marami pa rin Pilipino, 1.5 milyon ang ayaw magpabakuna. Sa so kung anong dahilan, maaaring ayaw maniwala o natatakot. Pero hindi na yun ang usapan eh. Ang usapan ngayon ay kumakalat yung sakit. Dapat protektado. Kaya ang policy ng pamahalaan, huwag kayong payagan. Wala kayong magagawa. Iyan ang policy na dapat gawin at gagawin na. Lalo tigit dito sa Manila. Kaya huwag kayong magagalit kung sisitahin kayo ng pulis or ng barangay chairman na siyang nakakasakop sa inyong mga area of responsibility ng mga barangay. 42,000 barangay ang buong Pilipinas. Ipapatupad po yan. Okay? So yan, pwede po kayong mag-react dyan. Paliwanag kung ano ang gusto niyo sabihin tungkol dyan. Di ba? Okay, itong pangalawa na ating topic, ito ay uh, isa sa mga halaga. Dahil mahalaga, ito ay may kaugnayan sa demokrasya, karapatan, at politika. Kasi ang, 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 usapan dito yung panawagang magising na daw ang taong bayan. Parang gusto nilang palabasin, huwag tayong magkamali sa eleksyon. Ang sabi naman ang mga Marcos supporters, gising na gising na. Ayan, no? kaya maganda nga itong isong ito. Magising na, laban sa gising na gising na. Ayan. Meron po ilang mga taga-showbiz personality na nananawagan. Nauna dyan si Sharon Cuneta na ating nabanggit na na dapat daw magising ang taong bayan para hindi tayo kayaya sa buong mundo. Di ba? Ibang dating. Itong si Ogie Alcacid, artista rin, di ba? Yan din ang kanyang panawagan. Magising na daw ang taong bayan. So, karapatan po nila yon Pero ang tanong, bakit nyo ginigising? Anong gusto nyo palabasin? Gigising ang taong bayan para supportahan kayo at kung sino inyong kandidato? Ay mga identify naman kayo kay Lenny Robredo. Di ba? Kung wala kayong identity kung saan kayo konektadong kandidato at sino ang inyong sinusuportahang ang kandidato, pwede nyo sabihin yan. Artista talaga kayo. Magaling kayong umarti, ano ha? Pero yung arti nyo, huling-huli natin. Inuulit ko. Kung independent kayo, wala kayong sinusuportahang kandidato, pwede kayong manawagang magising na ang taong bayan. Parang iba, ibang dating, no? Parang, oo oh, nga, no? O, oh, tingnan natin, diba? Pero identify kayo, magising na kayo para sa inyong kandidato or magising na ang taong bayan para paboran ang inyong kandidato? Ganun ba yun? Mr. Oge Alcacid at saka Sharon Cuneta? Ganun ba ang inyong abot ng inyong kaalaman? Mali. Hindi independent. Okay? So ito pong channel na ito, lahat ng isyu ay atin tinatalakay dito. Kaya ngayon, eh, sinasabi ko na uh, manawagan yung magising na laban sa gising na gising na at kaya gising nagising na at namumula ang buong Pilipinas at buong mundo ng mga Pilipino dahil gising nagising na sila. Marcos sila, supporters sila, followers ni Marcos, nagising na sila after 35 years. Hindi kayo mga dilawan ng mga artista, gigising pa kayo, sila naunang nagising, matagal nang gising. So, ang ibig sabihin nito eh, gising nagising lalabanan ng kagigising lang o ng inyong ginigising, late na kayo. Dahil months na lang eleksyon na. Ang matagal ng gising, matagal lang nakahanda. Ang matagal ng gising, matagal ng uh, ginagawa ang para sa kanila at pinalalawak nila ang matagal ng gising. Kayo nang gigising pa lang. O ba? Diba? Late. Inuulit ko, karapatan nyo yan, sabihin, Oge at Sharon. Pero, dahil identify kayo kay Lenny Robredo, supporters, followers kayo, dilawan, o iba ang dating. Hindi ba naaabot ng inyong kaalaman yon? Mahirap naman yan. Kulang kayo sa advisor siguro at discarter eh. Hmm? Sige. Marami ho mga isong pinag-uusapan eh. Lahat ho sa iso ng politika at iba pa. Lahat tayo ay may karapatan, demokrasa. Pero ilagay naman natin sa hulog. Ilagay natin sa lugar. Baka sumipa kasi sa inyo eh. Di ba nyo naiisip yun? Magagaling kayong artista, ngayaman kayo. Yung mga statement nyo, definitely, yan ay nakakatulong o nakakasira. Pero dito sa isong ito, hindi nyo pinag-aralan. Kayo ang nasira dito. Kasi ang mga Pilipino, hindi lang gising na gising, matatalino pa. Alam na alam nila ang pinanguhugutan ng mga sinasabi ng kahit na sinong personalidad at politika. Kung independent group at walang political at politikong sinusuportahan, masarap pakinggan yung paggigising nyo doon sa natutulog pa. Pero ang dating kasi ninyo eh, gumising ang taong bayan para kayo suportahan. Wow! Malabo yun. Dahil mas marami ang gising na gising na na matagal ng panahon. At lalong dadami pa. Tingnan ninyo pagdating ng Pebuari. Mas maraming gising na gising. Hindi lang registered voters, kahit mga bata, gising na gising na sa katotohanan. Ano ang nangyari? After 35 years, ayan po ang mabigat. Performance, record, kakayanan, pinagdaanan, yan ang nanggigising at yan ang basihan. Pag wala niyan, kahit na anong gawin mo, hindi magigising. Pero kung nandyan na yan, hindi mo nagigisingin. Gising na gising na sila. Hindi ba? Okay. So, kayo po, malaya kayong makapag-comment, react sa isang ito. Lagi kong sinasabi, kayo ang bida dito sa Mike Abi Opinions channel. Magandang umaga po. God bless.